What's up mga brad, no? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anong oras na nyo napanood ng video na to, no? So ngayong video na to, in this video mga buddy, mag-unboxing tayo ng Tusundra mga buddy, subwoofer mga buddy, no? Tusundra subwoofer mga buddy, 8 inches D8. So may nagawa tayong DIY dito na D8 mga buddy. Ano to, ported box din to mga buddy, no? So may link tayo sa mga ported box talaga, no? So masalyahan ko na to, nalagyan na natin ng ano, pero hindi pa natin finalize talaga ito. Pipinturahan pa natin to or lalagyan natin ng tela or pero mas maganda pintura na lang ba din, no? Kasi babagay natin sa ating ampli, ating component din, no? So let's go, unboxing tayo, tapos siyempre sound check tayo, okay? So ayan siya mga buddy, kinuha ko na sa ano, tinignan natin yung ano, yung kinuha natin yung bubble wrap niya. Hindi ko pala na-play yung ano, na push yung record, no? So yan na lang. Kalimutan ko i-push yung record ano, pag unboxing natin. So ito, ayan, bus ano lang siya, bali Tusundra bus 801 nga pala siya mga buddy, no? Ayan, no? 801. So yan natin. Ayan. So okay naman siya mga buddy, no? Safe naman dumating. Wala naman siyang damage, salamat naman, wala nang damage. So itetest natin to ngayon sa ating ano. So titingnan muna natin mga buddy. Yan. So marami na rin gumagawa ng review nito sa YouTube mga buddy, no? Pero so kaya maganda naman yung mga comment nila, yung mga review nila. So titingnan natin, subukan natin kung okay ba talaga siya. So ewan ko kung 800 watts to, no? Hindi ko alam kung totoo bang 800 watts to, no? 800 watts ang kalagay dito, no? Max power. Bus model 801. So Tusundra. Ang nagustuhan ko dito mga buddy is yung ano niya, no? Tawag dito yung dust cover, no? So ito rin nagustuhan ko, isang mga buddy, yung dust cover niya. Baliktad yung mga dust cover niya. So pang subwoofer talaga. Maganda yung design mga buddy. Ngayon mga design din itong ano, ganito din na JBL, no? Pero yung JBL may ano, yung dust cover na ano. So ito, try natin mga buddy, no? So okay naman yung pagka-packaging niya at saka yung ano niya, maganda paglalagay. So yan, time lapse na muna tayo mga buddy. Yan mga buddy, no, tapos na natin, na-install na natin yung ano, sub natin na D8 na Tusundra. So ngayon i-test natin ngayon sa ating DIY L ported box dito pa rin sa NCS, no. So yan, ipa-drive natin dito sa Sony component natin na MHC NX1. So yan, so lakas rin ano niyan buddy, kasi naka ano rin yan, naka bus din yan, naka groove yan, no. So yan, so testing natin, sige, huwag na natin patagalin. So be sure na naka-headset tayo mga buddy, no, para ano natin talaga yung bus or ano man lang, no, ma-ratings natin ng maayos, okay? So let's play the music mga buddy. So mga dalawang music lang siguro, so okay.
So yun mga buddy no, na-testing natin, na-try na natin mga buddy nung kano kalakas yung bass niya mga buddy no. So naka-groove din to yung ano natin. Overall mga buddy, satisfied ako mga buddy. Okay na okay mga bass buddy. Yanig yung bubong natin mga buddy no. So naka 85 ata percent yung ano natin, volume natin, kasi pag nagte-test tayo mga buddy sa hindi ko ipo-full talaga yung volume natin buddy. Kasi iba na pag ano mga buddy no. So mga 85, 80, 85 okay na yun mga buddy no. So kahit i-full volume zero natin, kayang-kaya naman buddy no. Pero mga 85 lang yung ano natin, test natin. So napakalakas ng mga buddy no. So napakaganda mga ano buddy, yung sa box at saka ano combination talaga silang mga buddy sa L-ported. Maganda talaga to sa mga L-ported box na sa booper no. So Tucson 801, Bass 801 pa lang ang model nito mga buddy no. Ito, bagita ko sa inyo no. So yan, Tucson X, Tucson Bass 801 no. So yan mga buddy, review natin sa ating ano unboxing, reviews, sound check, yan. So hindi pa naayos yung portal box natin, hindi pa na pintura, hindi pa napaganda, pero okay na okay yung tunog mga buddy. So satisfied ako talaga mga buddy no. Napakaganda mga buddy. Pag nandito lang kayo mga buddy no, narinig nyo talaga yung ano ng bass ng mga buddy, yung tira talaga ng bass. Umano talaga yun. Nakita nyo naman siguro sa video yung ano niya no, yung pag-bounce ng bass no. Kung nandito kayo sa ano sa katayuan ko, sa kaupuan ko pala. So napakaganda pag narinig nyo sa boses sa tenga no. So nilagyan ko nga pala ito ng ano mga buddy. Lagyan ko pala ito ng hi in Twitter ito. Lagyan natin para hindi naman puro bagsak na lang maririnig natin no. Kasi pag puro bagsak na lang, iba na. So mas maganda rin yung may ano, may hi tayo. Isa lang yan. Sa isang channel ko rin kuninik yan. Bali dalawang channel yan. So isang channel ko na lang kinunik. Kaya channel ito. So yun buddy, ratings natin, comments natin dito. Okay? So comments natin dito mga buddy is yung bass niya napakaganda, solid, maganda, walang sayad kahit ay minus natin, kahit nasa mga 5%, okay na okay, walang sayad yung bass niya, may yung coil niya. Maganda nga pala itong mga buddy talaga no. Kita natin sa comments sa Shopee or sa YouTube na napanood natin. So ayos siya. Yung cons niya yun, yung mga buddy no. Yun. So yan ang cons ko ng mga buddy sa kanya no. Yung ano niya, makapal no, rubber ano niya. Tapos ito okay naman kahit nalalagpas yung lagpas konti yung ano tawag ito, yung padikit niya. Okay na yan, wala naman problema yan no. So makapal yung ano yun, yung ano niya, tigas no? So ang bass naman niya, comments ko talagang ano, bigay ano talaga yung bass niya no? Siyempre sa booper to, so tapos L-ported pa, tapos dito siguro mga buddy, sukatin natin to para may idea naman kayo. So wait lang, kukuha tayo ng meter buddy. Simula sa baba sa airbin mga buddy, ang butas is 2.5 cm no, yan mga 2 something, 2.4 ano no, cm tayo mga buddy no. Tapos yung height natin mga buddy is 2033. Yan mga buddy no. So 33 yung taas. Yung taas naman is 33 cm. Yung ano naman dito is 27 cm no. Yan 27 cm. Yung dito naman sa likod naman is 32.5 32.5 no cm. 32.5 cm or 33, gawin nyo na, pwede rin gawin nyo ng 33 cm. Yan. So please comment lang kayo mga buddies sa baba kung anong ano nyo, kung meron kayong ganito rin or L-ported na ano, may katanungan kayo, sagutin natin agad-agad yan, walang problema mga buddies pag hindi tayo busy no. So nag-upload nga pala tayo ng mga ganito, mga sound system review, unboxing review, speaker, L-ported box, nagre-repair tayo ng TV, repair amplifier. Most kadalasan dito tayo sa sound system mga buddies no, focus no, ito. Yan, mga ganyan, mga component. Marami tayong mga component dyan mga buddies no. Yan, kita nyo sa likod yan mga component. Yung isa rin doon, yung LG. So marami tayong ano dito mga buddy. Yung LG is pinaayos pa yan. Okay na siya pero hindi pa kinuha no. So yan, yun lang mga buddy. So please pa-comment na lang kayo no, kung ano man. Sa mga newbies, please subscribe. Sa napadaan, please subscribe no, para marami tayong ma-upload, para maganahan tayo pag mag-upload no ng mga ganito mga review. So thank you so much sa pagpapanood mga buddy. God bless. Peace yo. Bye-bye.